boss, ayos to. Ganda ng bass niya, hindi sabog. So, hindi natin masagad siya ngayon kasi gabi na. So, gagamitin natin to sa video. Okay. So, panalo. Budo. BTS 1709 or 1709. Quality. So, yung link sa comment section. Bili na kayo, budol to, magandang budol to. So, nabili ko siya ng below 1.5. Right? Quality to quality. Ano na